Okay guys, magandang hapon na naman ulit sa ating lahat at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit na ating channel. So ayan mga guys, at nandito tayo ngayon sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. At nag-ikot tayo dito mga guys, no, at ngayon may nadaanan tayong parada. Ayan, yung parade. Hindi natin alam kung para saan na parade to. Baka para sa ano to, Flores de Mayo yata. Kasi May na ngayon. So ayan mga guys, samahan nyo ako hanggang dulo para malaman natin kung kung anong parade ito. So ayan, maraming salamat pala sa lahat ng mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, maraming salamat dito sa buong Pangasinan. Ayan, balbalog ya salamat at sikayon amin. Yaman so suporta channel tayo. Ayan. At sa lahat ng mga Tagalog, ayan, maraming salamat sa mga sumusuporta. Ayan, at patuloy lang sa pagsuporta. At sa lahat ng mga bisdak dyan, sa lahat ng mga Bisaya, ayan, dagan salamat sa suporta ninyong tanan. Ayan. So, ayan mga guys. At nandito tayo ngayon sa harap mismo ng Torres Bugalyon Elementary School. So ayan yung Espino Gymnasium. So ayan mga guys, pagka dire-diretso ka diyan, labas na ng highway yan sa may 7-Eleven. Tapos yung diyan mga guys, itong building na yan sa tapat niyan, doon sa harap, ano na yan mga guys, no? Plaza na yan. Plaza ng Bugalyon mismo. So ayan. At sa lahat pala ng mga sponsor natin, ayan, maraming salamat pala sa patuloy na pagsuporta at pag-sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, nandyan kayo. So, ayan, dyan sa US, maraming salamat. Kay Sir Leo Digario Versosa. Ayan, at sa lahat ng mga sponsor dito sa bayan po ng Bugalyon, Pangasinan. Ayan, maraming salamat po. Okay guys, at ayan na, umarangkada na. Ayan, at palapit dito sa pinipwestuhan natin mga guys, no? So ayan, at nandito pala tayo ngayon ulit sa bayan po ng Bugalyon, Pangasinan. Ayan. Barkada ka manayan. Ang kaberber. Wapo ah. Aratan.
ma'am, si ma'am Manaya yan. Aling mo na ko.